Tumaas pa ang bilang ng nasawi sa sunog sa isang motorbanca sa Cebu. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Maingod po Cheryl, 6 na ang kumpirmadong patay sa sunog na sumiklab sa isang fishing boat na naglalayag malapit sa Naga City, Cebu pasado alas 8 kagabi. Ayon sa Philippine Coast Guard Cebu Station, bigla umanong sumabog ang makina ng FV King Brian kaya ito ay nasunog. Sa tindi ng apoy, halos maabo na ang isang bahagi ng bangka. Agad naman rumisponde ang Philippine Coast Guard mula Naga City at naapula ang apoy matapos ng isang oras. Kaninang umaga ay nakuha na lahat ng Coast Guard ang mga katawan ng mga nasawing tripulante sa ginawang rescue and retrieval operations. Sakay ang mga rubber boats at iba pang maliliit na assets ng Coast Guard. Mga 1 oras silang bumiyahe para marating ang pinangyarihan ng sunog. Ang FV King Brian ay galing pang Masbate Province, sakay ang 12 tripulante nito. 6 ang naligtas mula sa nagliyab na fishing boat. Isa na dito ay nagtamo ng sugat mula sa pagkapasok. Dinala na sila sa ospital sa Cebu City, kabilang na ang kapitan ng barko. Sa ngayon, tinutukoy pa kung ano ang dahilan sa pagsabog ng secondary engine ng bangka. Patuloy naman ang pagpapaverifika sa pagkakakilanlan ng mga nasawing tripulante. Mauka na ang balitang dako. Karong adlaw, Cheryl, balik sa'yo. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.